Welcome back mga master. Magandang gabi sa inyong lahat mga master. Andito na naman tayo, duty tayo mga master para sa ating pamilya to. Ngayon mga master, magre-repair tayo ng kadina ng machine na putol. Ang ating gagawin is i-repair natin kasi nasira, sayang itapon, i-repair natin. So shout out nga pala sa mga solid supporters ko dyan, sa mga subscriber ko. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi alam ko naman na nanonood kayo ngayon. Salamat sa inyong lahat mga solid supporters, mga subscriber ko. Kung wala kayo, wala ako ngayon. Mga solid supporters, solid subscriber, mga master dyan, mga taga Davao, mga taga Cebu, lalo na sa mga call center. Ngayon gabi na, nagjo-duty pa rin para sa pamilya. Pareho kami nag-duty para mabuhay ang pamilya natin. So umpisahan natin ng paggawa natin sa ating pagkumpune ng kadina, yung naputol na kadina ng machine. So umpisahan natin, tara na guys. Guys, ang kadina natin na naputol, ang gagawin natin dyan, i-repair natin guys. Mag-repair tayo ngayon ng kahit dalawang kadina lang para ma-replace natin agad. Malaki yan guys, mabigat. Mga 3 inches ata ito ang lapad dito. Ang lapad nito 3 inches. Tapos may 56 na pin ata. Ito mga pin. Pin niya. Yan guys, umpisa na natin guys.
Guys, may naayos na tayong dalawang kadena guys. Okay, hanggang sa sunod na ating pagkikita guys. Okay na guys.